Nature Camp! So, kumakain kami ngayon ng brunch. This is my tapsilog. We're, maganda? 150. Grilled ginep. Naubos na. Worth 200. With free iced tea. Ano masasabi mo sa food? Sarap. Asa mo? This is our view. Ganda ha. Mountain. So, mag-check-in na kami. This is our cabana. So, ayun na yun. Ito lang yun. May kutsaran and mga keme. It's may electric fan doon. Na-rechargeable. Chuchuk. So, magkano tong room na to? 3,000 with free breakfast. Thanks. Pal. Yun yung kinuha namin cabana kasi yun lang yung afford namin. Joke. Kasi dalawa lang kami. We're poor. Poor traveler. So, ito yung background. Ayan. Ang ganda. So, madami silang rooms. Ay, cabana. Ito yung pang large group of peoplets. Mga barkadas and everything. And other cabanas. Yung with CR. And tig 6K ata yan. Ganun. Hindi na namin kinuha. Kasi wala naman tao. So, sa amin na din yung CR na. Ayun. That's the view. Sobrang init talaga mga Mars. Ay! Kaya nag-shoot ka sa ng drone shots. Oh, yaman, may drone. Hingala ka. Reality check. Super init. Kasi ano bang oras na yun? Mga alas 2, gano'n. Take na talik yung araw. Sana mamaya kay lumabeg. Umangin! So, yun. 2 seconds later. So, yun na nga. Super duper duper lakas ng ulan. At naiwan ko siya doon. Hindi ko makuha. Waterproof ka naman, diba, sis? Diyan ka lang, ah. See you later. Okay, so update ulit. Wala nang ulan. And malamig na ang panahon. Thank you sa ulan. Pero medyo maputik. Buti na lang may mga bato-bato. May hagdan, ganun. Hinihingal ako. So, papalapad ng drone yung jowa ko. Drone is life. Papesto ako dito. Siyempre, papashoot ako sa kanya, no? Ano siya? So, waiting galore muna ako dito. And, sightseeing. Sana all droner. Just waiting for our sunset dinner.
Pero wala namang sunset. Meron lang sea of clouds. Yes, dahil nga umulan. Buti, nag-stop na. So, achieve ang sunset dinner. Ay, sea of clouds dinner. Yeah! This is our food. Mine is lechon kawaleng kineme with pasta on the side. Tapos candid lang. The home point has been updated. Beef salpo. Please check it out the map. Dessert. Cute, may pa-sounds pa sila. Ay! May pa-dan drone. Asa na yan? Hi, Eliana girl. So far, so good. Kahit walang signal, di pa din. Ganda naman yung view and kung ano na lang ginagawa na. So, magagabi na and 9 p.m. daw yung lights off. So, bye! See you tomorrow! So, we are waiting for our breakfast. Anong oras ba yung isi-serve? 7? Baka 7 pa yung i-serve. Na-appreciate lang namin yung view ng sea of clouds. Then, sea of clouds muna ngayon. Wala mo ng sea of water. Tumawa ka! Tumawa ka! Misha, tumawa! So, nandito na yung breakfast at may longganisa and coffee. Kumukulo-kulo pa. Picture daw tayo. Sige pa. Sige po. Ay, yung commercial. Yun pa lang. Wala na kaming magawa. Feeling ko nagawa ko na lahat. Nakagawa pa ako ng pang TikTok sa COD. Abangan. Abangan. Pa-like and share ng TikTok ko. Dahil pinaghirapan ko talaga. Turong, lalagay. Lagay ko na lang dito. Huwag na, okay na yun. Meron akong coach sa mga sasabihin. Uwi na din kami mamaya-maya. Kasi wala na kami magawa. Tapos magka-coffee muna kami sa kape. Ano yun? Sinauna. Sikatuna. Kung ano man yun. Mamaya. Para sure. Magkakampi kami doon. Kasi along the way siya. Pauwi. So, papakita ko na din sa inyo later. And, re-review natin. So, bye. Niligpit muna kami. Nag-stop over lang kami dito sa kape. Sinauna. Ang ingay. Sarap naman yung coffee nila. Huwag kayong order ng mild dahil super mild. Parang tubig. Slowly kisses passing by the river. Have been missing your strawberry kiss.